try natin yung balot. Ayan o, meron silang tinda. Ayan. Ay, look at this! Oh. Ba't ganito? Or ganito talaga siya. Oh, wala siyang sabaw. Ewan ko paano naging balit. Try ko mamaya yung isa. Try natin yung isa. Look at this. Guys, ganito talaga siya. Oh. May sabaw siya. Oh. One more. Ayoko. Balot prank. Ayoko na. Ay, try natin itong isa. Ay, ayoko na oh. Akala ko parang balot sa Pinas.